Si Kalata. Naka-vlog ka. Welcome to my live. Nadakalo na ata. Ato pa ini dragon fruits. Ito kailat ta. Nadadakal nga. Yan na mo yung dagta. Yan, na gumatang. Subsubling kami. Eksakto nga. Eksakto nga ang sublingan ko. Oh. Vlog yun. Vlog mo. Yan tayo pa di ko ah. Doon naluton. Kasi lang matketi simple nga ko ano. Ang dami na ato. Saba. Sabayo dito po. Ano dito na yon? Ito na tatalo. Ito no ipiri raman tayo ni. Sarap. Kain po. Nakita sa kayo mo timalalan. No, di naluto nga rin atang. Saba ah. May lukan. Welcome to my live. Wala akong ganyang kalaki. Kaya taro ba yan? Tamangan no ah. Welcome to my live na ah. Ito po, lagi mas matatan. Si Ara man ah. Libre pa lang natato na bigat o dabayad nan. Po. Kapay may tikok katay ka na magpud akon. Kapo. Pidpid ka kaya. Nagpud ako Isa ta. malaga nga nag... Ula ang araw niya. Isa malaga na pang kadyo nagkabsatan ng Ni mudpud pa ka. naglukat-lukat dagat mga anak ko na. Ta kami mang banda dito akat may busain. Pero may makakas na maula ang araw. Di ba siya ako sa tatikin ng kunya? Diba ano? Naula wak sa pay Hindi. ganyan ko. Kasi naula Hindi na. pa yung tilugan ni Halog. Diya katay. Tapos di aso ako manote. Halog. Manggay. Asin ka na asin. Kasi di makikita. Di pa atin siguro yung pag online. Pawa ay kaya. Ano yung makikita? Ay, titagala kayo tikwa. Ano tawag ito yan? Sakto lang pang palaman. Tapos no, agsos Alokon? kanton. Alokon. Halukon. Oh, no, batang 80s ka mo ito. Pusa. Pusa. No, batang 80s ka ang mga kastoy. Ragsak mo no? Kanya, batang ipis? 80s? Ay, ano batang ipis? 1980s ka kasi kung karinta yan eh. Melon daga ang tawag namin ng batang ipis. Ned! Ate, ang karin. Ano nga ate ni oh, ipag ate aba nakilnit ba ito? Ay, si. Nakilnit? Tapos, adeki. Madi ata ni aba nakilnit? Ay, aba? Wilsa? Ah, nakabisita ka sa. Damanong ko ah. Kaya daga nagta. Nakilnit no nakilnit ko. Sida ah. May kunto parutin. Gala kayo. Madi ay tugot ko dyan ko. Ah? Pag ang ay pa ibilag ko sa tugot. At naman pa siya yung tinagalan yung dragon. Hindi yung tagalan tinipon di dragon fruits. Awan inaalaga amin eh. Ay, kuamot gayam ni nagangon. Nangalan to ko tay di kwa ito ay guyabano. Ay, guyabano Bakit kin. man po na? Di guyabano kin kwa dragon fruits dito. Api atam. Awa mo gayam atan ne. Kita matamang ka na tumban ka api nabiyag pay lang. Ata ni. Uy. Sila sa ata. Api ate mangga. Panay nga basura dito yung apo. Nabiyag ngay ay natumba ka nabiyag. Ay, dati ne, tinagalan di dragon fruits. At dapat may isa. At dua. Ay, dapat yun nga to. May kayon. Katabsa. Sa nung mga rod maalaja ka nagnato aja ni. At anay sukit da. Ano nagalan dati? Anatan eh? Isla bayabas. Ay ate sa dipwa. Nalaga na ate ganyan. Makan ka lang ate sa. Ipaka natin eh, maka. Inala na mo ito. Inala na mo ito. Nyato alapin na. Nagyelo mo tan.
Ay, agping? Kung ano bayabas nga, kasla bayabas. Granada ka, laka, sumabog. Ay, kung ano ko, naluman. Sorry, Saan na, kit, kasla na yelo, mga minin eh. sorry, agdadamo kami, ah. Awa, mga min kaskas, anong harap ka? Naragsakan kami lang sa pinurosmeng. Kaya pa natin na nag-iwat. Atane. Baka malibasan ka pa din eh. Nagluluman. Atangay ni kapsat na eh. Madi pa Abi, mabalin. Napurang dahil. baka malibasan ka pa Madi din pa eh. mabalin na ta? Oo. Okay na, Ay, gala aman sa lamagit na pagkaman ka ko. Nagpaspas mo na ng pro. Damdamagag pa lang noon niya ata na makan nga. Kaya pinurdot na. Bari ko na dahil. Oh, dapat dito. Nakana po. Nagala tayo. Silang mutikwa ka. Kuna kuno ko ato. Silang mutiragragsak mi. Sabi nagdaktal atin eh. Diba di? Dahil raman na nung penalong nga ta. Di ba di ubing tayo kagala tayo ba asin na pantay ti sirop ti kastoy. Ano man na akin namon? Madin sa ato sa lamagid. Mabalin pa iba? Ata rin ang sayang, malungkot mo lang. Ato ti bayabas ni. Kamsat, bayabas. Ayan na. Laparago. Apay? Sikong kasi na niya. Kataumot pa na loom. Kasi ko kasi tuhon na. Hamot pa na loom. Baka nung walang Nagdag, malungkot mo lang atan ah. Ayan na. Kakano si Paul. Ajene, nalulum ajene. Kampuy na dyan na Jenny. Jai. Aman ata rin na yelo. Paano pinaros nagdagas. Ata ni naluluong may ata. nagbiliktak na yun. Agil yelo. Nya Granada ata? Hindi na lang kung ito. Granada? Ba di grana, jamalin ba di granada, hindi nga Pilipinan. balin din. Kuha mo aja anan. Mura ka na ka dumi, igana ko na. Apa kahit malibamot na loom. O, pick up mamaya. Ay! Naluomin? Dito po. Bukin. Naluomin? Apa yan ang gagawin mo sa amon? Siyempre ata dahang the farm. Ito nga idapay. Adya ngayon ida dyan nga ito mo di pa mabalin na yan. Nakusyaw sa amin. Ay, lalayo na tayo eh. Ate ko mali, dagiti ko madalamangin. Pwede nga sa nga kalangakang. Gawa tamatan eh. Awanin. Ay awanin. Baka na, Ay kasan. na-dry ato yun, lagangon. Oh. Lagangon, hindi ko nagasam. Dapat di 12 tanga ka rin. Salamat sa 12 na nag-like dyan. Naglasam? Pa-share naman po ang aking live. Naglasam? Alsam? Di ba ba din pa pagalasam? Madami ka ang pat dito yun eh. Ano eh? Iganam taga. Hindi, itlog sa dyan eh. Iganam ah. Pato. Si Daing Kanto. Makin pato dahil din eh. Dapat na ikwad ta na eh. Manok. Kanek. Pato. Si ane. Si next. Oy. Oh. Tagala ka. Ay, nakutong ata na ne. Matundag ka. Nakutong ata na ne. Patoy, nagkapad. Nakapot ka na. Nakutong ata ka sana ne. Ang swimming, ano man ah. Ay, taki din. Ang ito na, si ala, binabalon niya pag tuwa dito na, dagito yung sabon niya. Pagalsom. Sarap. Lumawat ka supot ah. Kuha ka nga ng supot. Wela. Ay, wela. Kuhanan mo nga kami ng supot. Plastic. Maglagyan ng sampalok. Tapos na orchids, wala dito yung sabon na. Pumanaw ba't di paton? Adi ko man eh. Ate nga eh. Ate Jane. Oh. Lukban. Lukban. Ah? Agang buyet! Ano ato na lukban? Ang painaloon? Lukban naman painaloon. Lukban ata. Tagado ang bunga na. Mangkan sa pa ata ni. Nakakuha po kayo? Hindi pa. Pag sampalok.
Ito na. Kukuha ka? Aakit ka? Ka naman eh. Kumawak ka mabuti. Mawak ka. Eh, may dala mo sana isang plastic. Yan lang, oh, yan, yung baklak niya. Mga Yan. bulaklak. Yan, oh, tanggalan mo yung ganyan niya, Lahat oh. yan, mga bulaklak. Yung mga Yan, ganyan. O, Tignan tapos mo kunin mo to. ilagay mo sa plastic, pang sinigang. Oh. Oh, may bibili. Nandito po sa taas, yung nagtitinda. Taas. Ano ba bibili nyo? Nandito sa taas yung nagtitinda. Nela. Agad tayo sa nga sa lamag yaglaklak ko. Agkita ko ng pagta ni adang tabungan na ating mangga. Apa niya dito nakabulsa kanya matindag mo ati sa ting. Atangay ni dam bunga nan sa tamangga ko man. Ay. Oh, mabunga natin mangga. Di ba pinagmamanggan? O, tagayan mo. Orati pa niya. Napo na nagnatumot o natin dag. Ay, ata, ay, kuwata ni, oh. Yeah. Ano na ganun? Bugnay. Ni bugnay. Sini, oh. Hindi pa mabalin. Sini, oh. Hindi pa mabalin. Bugnay. Pero may nagbatit ka bumbungan. Di ba ako ag violet? Bayo. Ay na nga din alam ng Granada. Ayun yung gano'n. Ata, nabababa. Aray ko. Ang dami pala dito, William. Baba ka na. Tingin nga uli ako ng... Bumaba ka na. Baba ka na, marami pala dito, oh. Ang dami pala dito. Sabong tikwa. Agluto sa ito sinigang. Sabong iti sa lamagi, pag sinigang. Yung iwan ato yung pagalasong. Natural. Alauna yung 13. Adya nga ini, batit nga adya ni. Mabalin sa ba't ka alam no kada ito yun eh, tapos ipaloom. Yan. Ato yun eh, baka malibasan na. Ata? Natangkin mo. Ay, pambuyat! Madi pa mabalin nga puro nato ayan eh, ipaloom kulot to jay kon ah. Natangkin mo, ata? Baka matinag pa sayang. Oo. Gara, tawa ka na dyan. Sigurado ka, mahaluman. Mababalin sa. Nagkamot din, Nagkon ni. nagkukamot din, Adya nga ini, may sapa dyan eh oh. Dapat may sa dyan eh oh, agis-ngisitin. Ay, tinin, nadarang ka no iti poor, itanin, di ba suraan? Malatang ka nan pa, ni naruto. Pati ni mabalin, alak sa ata ba't tinungkalan da ba yun? At dapat dyan eh. At dyan eh. Dapat may sa dyan eh, yung Granada. Nagkadong kayo maala dito eh. Usun ah. Pang may sa nga madina mo kahit una ni Egypt na alas ah. Da kami lang ang mabalin ng ni EJ ngay ka. Hindi na kaya.
Na, napili. Mali nga si nanay, di ko. Stone. Doatan, pang may isang ako atan. Pang may 1 kilo nga tilapyan. Sila pa pang doon. Ano Ano nagtildilapit ako mo? Yurik. Ano nga? Mga to yurik mo. Yurik ko gaya. Ano nga rin nga lamoy? Ura nga lang mo karno. Ay. Balinggana sa lang mga din. Galon. Tayo dito tipo. Adi rambutan, dapat rambutan tadi dito. Tan. Ate mama di mabali nga bulos ng tilapia. Nakadwa nga granada mo iso na. Ah? Mali pa ah? Granada na? At dapat dito ko ka. Baka tatag kita ba tayo rambutan dito eh. May kwan, may ila. Nay, tricycle. Ano lo ba ten? Bisa kayo. Excuse me. Oops. Elias, apay? Ada rambutan dito ka. Ne, dabungan tikot tin eh. Jai. Ini ka. Charity canteen. Nged. Charity. Ay, dali na rambutan. Hindi pa na loob. Naganda rambutan ni. Rambutan kayo dyan. Pero hindi pa hinog. Ngadubungan ah. Nice. Nagaduti ko ah. Ito rambutan yung green pie lang. Green pie lang. Uray kung ano ka tayo nagsarding gabi ni Jai kung ano ka. Katong Wala ata. Hansapay mo. Sa bagay, urad malmal mo kiti nga kung uni ajay. Hindi ka nagbalbal. Hansapay. Paano talaga ang santo yun? Hindi ka rin speaker. Malipa. Paggamin nyo ka mga Ano? Tama. Papala tayo mga tangitin na. At ito ay isukatan ka ng di reklamo na bago na. Wala na niya, manit na ka manandala. Nag-nervyo sa karat man. Amo magkanya ako nung ako nervyo sa katagdagos. Papay. Hindi ko ano kung saksakan ka no. Ito ka no muna ikat kung kuna. Nag-nervyo sa karat. Pero sa ka manit yung mga ganyan ko kanyang mga lipat sa iyo. Naglagit. Kasama na nervyos ko garuden. Elias man dito. Narigatit ng unigin tataali ano ko ay. Baka maya. Awan susi, dakan naman ang ajay. Siguro. Hindi mo tayo ni Papa. Paglago tayo. Ay si Domingo ang kuan ang tunay. Ang lokasyon nito pala. Nagalistuman nga nagkuha. Ayo, dito ba? Nasautot na mga pamilya. Sala may lukat. Sa karga at hindi po ay. Anniversary juga pila kartu tayo. Nagalisto ni.
Kunak na makita, kunak yung TVC mo. Nagpigsa. Kunak na makita, nag-ahid ako. Ninong munsa ni Tolentino, ni Ben. Ano dyan? Ngayon, gabali na yun. Anniversary mi nga ron. Tuta. Ay ta? Hmm. Ay beso na ta. Dati di Kasi sama. kung ano ko na stroke ko na din. Dagyan sa nga, dati ni Benji. Ay nagitulod ka diyan? Okay. Doon ka bigay din doon. Ay so gintulod mo akong dang Kapag order. nag-deliver ko na. Kun ano? Param namang nuklo ko ah. Nag-order Kapag dati. nag-deliver. Small ko man. Ako na, basit lang. Ano, small ka nagadot tao. Nag-large. Ay ano para sarili ko. Taki sige. Pagpakat na, nag-di ko optimize sa XL ko na. Bali na yun. Oh. 1, 2. Apo, gimasain. Iba ka mo ano nga luto? Baka mo ano eh. Adobo ata. Adobo ka na ata. Adobo ka. Pa. Adobong patutim. Adobo lagaro din patutim pa lang. Adobong pato. Dapat ipagay ko na sa buwan. Met ata. Pagluluningan na. Nabasa ako. Doon ka kasi Jordan sa lunga nagdukot. Tali. Ha? Tali. Ay si AJ ka unag kila. Nabasa ako. Tiling-itin. Ano di siya sa Naka-connect sa wala yan. Ako tatumol na. Ay, yung bawang medyo. Naka-aircon eh. Ay. Napan-aircon. Niludan ka na ni Manong na 150. Niludan ni Manong na 150. Mayaran. Doon nakahamang ang makakunik nga rod din niludan ni Manong na. So nagtag. Niludan ni Manong na nag-message sa inyo mayatin. Mas dingdingin na ba ni Manong na nga siya? Ah. Nga ba ata? Hindi napigos ng samot time. Ay kas may gamti kas na wala pagkabila ay igamti handle ti kunin. Ang balik kaban. Lan sa tigal ba tapos pag-aante ka tapat na? Yan sa Tigalba. Yan sa Tigalba. O yan sa Tigalba na ito. Lan sa tigal ba? Haan mo ah? Ata ni unog na ni. Ay. Nakita nga ron. Nagpaspas mananan. Regala nga pilang sa tigal ba? No, awan la ako. Ato di bodega. Lan sa tigal ba ata? Yan sa Tigalba. Ikaw rawang kanyam. Adanuan. Kompleto. Aday timit yay. Tinuno. Nagpasdal ka nagluto ti kwan ka. Ti-deliver dan so nga makita di kwada. Di naman ko tigal mantikas tanig. Maro di pressure pagkana. Kikluta ko na. At magkano ko nakajelan sones? Ah, 350 ko anan sa? saan? Di ka bayan? Mano to? 70 lang to isa. 70? 170. Kunya mo tin doble nga mo dyan ha? Di magbag na? 100 pwesto. Sige mata. Abukado ko magkatayo ka mo na loob. Nakita ka ata. 350. Paano na? Adi grade na. Nay ka mga rin granada tan. Pilaw pa! Double price mo tin. Ay, ada dyan. Tapos matamis pa to, di ba? Nag-overheat na daw. Nakalimta kayo sa saban? Di ka mo na naling